Hi guys! Good morning! It's Michelle V and herzlich willkommen sa aking YouTube channel! Hello, hello! Kamusta po? Hi guys! Good morning! It's literally good morning kasi ang aga pa guys. Anyways, ang aga ko nagising kasi I was supposed to go somewhere and then when I'm sitting in the toilet, some message out, pop out, pop up na so wala. So yun, kaya I just literally woke up like this. Charot. Yun, pansin, nakikita niyo ba? Or dahil yellow yung aming ilaw dito. Yellow kasi yung ilaw dito ng asawa ko sa bahay. So, nag-ano na ako, nakapag-ayos na ako guys. Nakapag-ano na ako, ayos na talaga ako. Naglagay ako ng kilay, naglagay ako ng konting eyeshadow, tapos may lipstick na ako. Naglagay din ako ng konting, hindi lang talaga ma-appreciate siguro sa kulay ng ano. Dito tayo. Dito medyo white. Ayan. Kita niyo ba? Yan. O, dito na lang. Kita niyo ba yung mukha ko? Hindi, konti lang nilagay ko na ano ba, kasi nga, dapat aalis nga kasi. Tapos, yun nga, may nag-message na ano nga, wala nga. Ganyan, cancel nga. So, ayun, sabi ko, grabe. Buti na lang talaga. So, alam niyo ba, maglalaba na lang talaga ako. So, maglalaba ako at maglilinis ng bahay namin dahil wala akong masyadong linis. Walang linis nitong weekend kasi nga madami kaming kaganapan nitong weekend. At ayun, so maglilinis tayo guys at maglalaba kasi ang dami ko na namang labahan na naipon dyan. Tapos ayan ito yung ang tawag ito, yung aming may ano dyan yung bata namin. So, yung bata namin isa sa kanila na. So, ngayon ako naman ay maglilinis ng bahay. But yeah, anyway, bago ako maglinis is magsasalang muna ako ng labahan sa baba para habang nakasalang siya, ako naman ay naglilinis. So, ganon. It's, multitasking. So, yeah. Hi guys, update. So before ako magsimula ng ano ba naman ito, nasisira siya? Parang, sure ka ba talaga na ano ka? Original? Charot. Tawag nito? Wala ka, nasira kasi. Ayan. Let's open. Here. Yung ating Sammy J belt, naglagay ako nito habang tayo ay naglilinis. Naglilinis, naglalaba lahat ng gawain bahay. Para nakaano tayo. Ayan, maliit naman ang bewang ko, maliit naman. Hindi naman ganun malaki yung ano ko, yung tiyan ko, but yeah. Lalagay natin to guys. And so, hi guys. Ayan na, nasuot ko na siya. Ito na siya. Char. Yan ang ating Sammy belt. Ayan. So, those kids. Ish to us gonna be less. Char. So, let's update. So, nakapaglinis na ako guys. As you can see, ang linis na ng aming bahay. Nakapag-map na ako. Tapos yung mga labahin ko, alam niyo ba? Nalabahan ko na. So, kaya ako nagtatanggal ito kasi nabuksan ko yung aming bintana. Tapos, syempre, lumalamig sa loob ng bahay namin. Ganun. So, para tayo lamigin. So, malinis na siya as in. Ayan. Ito sa lamesa, may nakalagay akong ano kasi kakain ako. Tapos, kinuha ko na rin yung nilabhan ko nung nakaraan na mga covers. Ayan, walang cover yan kasi nga doon nilabhan ko. Ito, tutupiin ko na lang yan siya mamaya. So, bago na ulit yung aming, gray na ulit siya kasi nilabhan ko na yung mga kumot dyan at anything na mga kumot dyan. Ayan, so, nasa, ano na naman, arrange na naman ang mga bagay-bagay. Ayan, so, nabasa nakapag, map ako, walis, pag-vacuum, and all. So, ayan. Tapos, nilabas ko lang itong food dunks na ito na galing yan kagahapon sa church. Ayan, so, yun. And yes, pag-araw ako, mag-init lang ako ng din ng pagkain kasi kain na. Alam niyo ba kung anong oras guys?
Impunto, alas 12. No, it's ano na pala, 12:05. So, yes. Pag-ano lang ako guys, pingit na ako ng pagkain and yeah. Ino-observe ko yung panahon kung kung uulan ba or something like that kasi pagka umulan, ipapasok ko dito sa loob yung aming labhan syempre kasi maaanggian sa labas. So, ayun yung gagawin ko ngayon. So, yes, and I have also flowers pala dito guys na galing sa church kahapon. Ayan, ito. Ayan. Ang ganda, di ba? Oh, ayan na yung aking mga bulaklak. Nagdilig din ako kanina aking mga halamans. Ayan, tapos ito nakaparking yung mga ng aking bata. Yung mga ng bata ko. Mga sasakyan. Char! Sana all may sasakyan. So, ayun. And yeah, I'll update you guys later. Guys, welcome back. It's another day. Another day as in. Sobrang tagal ng pagitan ng mga vlogs natin. Ng mga, na ito. Charot. Wala akong masyadong ganap kasi. Kaya ayun. So, ngayon, kung makikita ninyo, is kakagaling ko lang ng Aldi. Wait lang. I will open the lights here in the kitchen so we can see each other's face. Char. And then, kakagaling ko lang ng Aldi at ako'y namili at wait, i-ano ko kayo dito para magkakitaan tayo. Anyways, saksak ko na ito kasi magpapalit ako ng mantika dito sa aming fryer, oil fryer. Kasi ayan, is pinaglutuan ko kasi yan ng tsaka matagal na rin yung mantika na yan, pero hindi naman kasi lagi kami nagluluto sa mantika na yan, tsaka kakaiba yung mantika nila dito, as in, pagka hindi mo siya niluluto, nagkusa siyang basta hindi ako ng ng pommes kasi itong gusto yung sour bells. Tapos, nakita ko sa counter na chips, ayaw ko sana mag-chips, pero, ayan, na-attempt. Ito kasi sinasabi ko sa inyo, na, mantika na yung siya, pagka mainit, tsaka lang siya malulusaw, pero pagka hindi na siya mainit, kusa siyang nabubuo. Ayan, parang paste, something ayan. So, ayun, so papalitan, kaya kailangan ko siyang isaksak or painitin para lumambot or malusaw yung mantika para ko siya mapalitan. Kasi tatanggalin ko na yun, itatapon ko na yung mantika ngayon. And, hanggang tayo ng iba. So, yes. And then, ito, tatlo lang binili kong ganito. Para sa akin yung sour bells. Kasi may mga cola naman siyang malaki. Tapos, bumili ako ulit ng isang mangga. So, i-move itong mangga. And then, pinapay pang baon ng aking sour bells. So, ayun lang. Hindi na ako masyado nagpakabili. Kasi bumili din siya kaninang umaga. So, yeah. So, ayun. Kasi nung nagkaroon ng yung asawa ko is din siya sa Aldi ba. Tapos naisip ko nga yung mantika namin, kailangan ko ng palitan. So, kaya ako nagpunta rin doon. At tuloy lang pommes kasi yun ang gusto niyang dinner ngayong gabi. So, yes, ano yung baka ng oras na guys? Alas 5 na. So, yes. So, mamaya pa yung darating yung asawa ko. Kaya, ayan. Ano muna natin. And ayun, so sobrang daming araw na ang nakalipas pa dito. Grabe, as in yung mga vlogs ko. So, pagpasensyahan nyo na and life update. Ayan. Malamig na dito sa Germany. As in, malamig na siya. Kaya, back to pagbabalot na ng mga sarili. Ano mo yun? Yung mas madamihan ng suot na damit. Ganyan. So, back to ayan. So, ayun lang yung laman. At, yes. Ang lulutuin ko lang naman ngayon, guys. Kasi, ang gusto lang ng asawa kong kainin mamaya pagdating niya is ito lang guys. Saka, sibuyas. Ayun. Gusto ko kumakain siya ng gano'n. Gusto niya may fresh na sibuyas. Ganyan. Basta ganun. So, ayun. Wala naman akong ibang gagawin. So, yeah. At alam ko, mahaba na yung vlog natin. Simula pa nung hanggang ngayon. Ay nako. So, bago natin tapusin yan, bago tayo mag-close ang vlog, natin tong snacks ng chips na ito, kung ano balasa. Ang sabi dito, 30% na konti yung fat ba? Vinegar fat or less fat. Yun, less fat. 30% less fat. So,
Ayan. Dalawa yung pinili kong ganito kasi dalawa talaga yung magkakasya dyan sa lagay namin. So, yun. So, alam guys, yung vlog natin. Sana gusto niyo yung vlog natin from mga simulang araw hanggang ngayon. So, ayun, nag-call lang tayo ngayon para magkaroon tayo ng closing sa ating vlog. Ayan, so, maraming salamat kayo sa inyong pagsuporta at sa patuloy na panonood. Ayan, sa aking mga vlogs, sa pagsuporta sa aking mga vlogs, sa mga videos, panonood. Ayan, thank you for subscribing. Ayan, at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys in our next one. Always smile and God bless us all. Tschüssi!